Nagsimula ang ating kwento kay Seiji, isang ordinaryong high school boy, isang araw ay binisita siya ng isang shinigami, na nagsabing kailangan niyang halikan kaagad ang isang tao o mamamatay siya sa loob ng 24 oras. Siyempre, agad na pinaalis ni Seiji ang baliw na babaeng ito, hanggang sa mapatunayan niyang may supernatural power siya. Kaya pumayag na siyang papasukin ito. Ipinaliwanag niya na nakasulat ang pangalan nito sa kiss note, na nangangahulugang kailangan niyang halikan ang isang tao sa susunod na 24 oras, o susunod sa kanya si kamatayan. Kaso, na misunderstood ni Seiji ang babae at akala niya ay gusto lang siya nitong laplapan. Kahit na nahihiya siya, mabilis niyang napagtanto na walang matinong tao na papalampasin ang isang masarap na pagkakataon sa isang cutie. Sa kanyang pagtataka, ang Shinigami ay walang reaksyon sa kanyang halik at medyo na-offend siya doon. Ipinaliwanag pa niya na para mailigtas ang kanyang buhay, kailangan may nakasulat na pangalan sa tabi ng pangalan niya sa kiss note. At dapat silang magkainlaban. laban. Ito ay isang kapangyarihan na gustong-gusto ng baliw na babae na gamitin sa mga lalaki. Sa pagnanais na makaiwas kay kamatayan, pumayag si Seiji na dalhin ang baliw na babae sa kanyang paaralan upang makahanap sila ng pangalan ng isang babae na isusulat sa kiss note. At nakita ni Seiji si Akane, isang maganda at sikat na babae na may magandang personality, na lumapit kay Seiji sa sandaling makita siya nito. At habang naguusap ang dalawa, tiniyak ng Shinigami kay Seiji na siya lang ang makakakita sa kanya, at sinubukang patunayan nito sa pamamagitan ng pagpaprank kay Akane. Ngunit sa halip na mapahiya, isang galit na Akane ang nagtanong kung sino ang weird na babaeng yun na nakakosplay. At bago pa siya magpaliwanag sa nakakabaliw na sitwasyong ito, galit na nagselo si Akane dahil sa panloloko niya, kahit hindi naman sila magjowa at nagbanta na papatayin silang dalawa. Buti na lang at ang immortal na nagami ang nataman ng kutsilyo ni Akane, at tumakbo ang dalawa sa takot. Nang nakahanap na sila ng lugar na mapagtatagoan, ibinunyag ni Seiji na talagang crush niya ang dalisay at inosenteng si Akane, ngunit hindi pa niya nakitang magalit si Akane na parang halimaw. Naputol ang kanilang pag-uusap dahil sa kutsilyo ni Akane, matapos niya silang mahanap muli. Biglang napaiyak si Akane dahil matagal na niyang alam na may crush si Seiji sa kanya at matiyaga lang siyang naghihintay na aamin ito sa kanya balang araw. Ngunit sinabi ni Seiji na hindi niya inakala na magkakaroon siya ng pag-asa sa isang napakagandang babae tulad niya. Ibinunyag ni Akane na talagang nagkaroon siya ng pag-asa sa kanya at talagang nakapagpasaya yun kay Seiji. Pero sinabi niyang sinira niya ang kanyang pag-asa dahil meron siyang ibang babae at plano itong patayin ni Akane. Ngunit kahit kakikilala pa lang niya sa Shinagami, prinotektahan niya pa rin ito kay Akane. At biglang, ang galit ni Akane ay natapos. Salamat sa Shinigami na isinulat ang pangalan ni Akane sa tabi ng pangalan ni Seiji sa kiss note. Ipinaliwanag pa niya na hindi talaga siya isang diyos ng kamatayan kundi isang anghel ng pag-ibig na nagngangalang guri na nag-e-enjoy lang sa pagkukasplay bilang isang libangan. At kapag may dalawang pangalan na nakasulat sa kiss note, ang dalawang tao na iyon ay nakatakdang magpakasal sa isa't isa at magsasama magpakailanman. At ito ay labis na nagpasaya kay Akane ngunit kinilabutan si Seiji dahil ang kanyang mapapangasawa ay isang babaeng psycho. Pero ang masaklap, idinagdag din ni Guri ang kanyang pangalan sa kiss note, para makasama din nila siya magpakailanman, na hindi naman masyadong ikinatuwa ni Akane. Buti na lang, naisulat ng anghel ang kanyang pangalan sa kiss note kaya nagbigay ito kay Seiji ng imortalidad. Pero, sa kasamaang palad, nakakaramdam pa din siya ng sakit. Kinabukasan, nagising si Seiji na umaasang panaginip lang ang mga pangyayari. Ang problema, nalaman niyang naninirahan na siguri sa kanila pagkatapos gumamit ng ilang uri ng hypnosis device sa kanyang mga magulang. Pinahintulutan pa niya ang kanyang amo na si Corley, na sumapi sa pusa ni Seiji sa pagnanais na makalayo sa mga freak na ito, si Seiji ay nagtungo sa paaralan, ngunit ang kanyang mga bangungot ay nagpatuloy dahil agad siyang nilapitan ni Akane, na nagpatuloy siyang saksakin ng paulit-ulit habang ang isang weird na babae ay nanonood. At patuloy ang kamalasan ni Seiji, dahil ng araw na iyon ay ninakaw ng weird na babae ang kiss note at napilitan si Seiji na habulin siya sa buong paaralan. Sa wakas ay naabutan na nila ang weirdo, dumating din si Akane na may intensyong pumatay, ngunit nagawa ni Seiji na patigilin siya sa pamamagitan ng pagtawag kay Akane sa kanyang pangalan, na hindi pa niya nagagawa noon. Yun pala, ang weird na babae ay nagngangalang Yuzu, ang kapatid sa ama ni Akane. At siya ay in love sa kapatid, at umaasang gamitin ang kiss note para maging asawa niya si Akane. Siyempre, agad na dinurog ni Akane ang pangarap ni Yuzu sa pagtanggi nito. Lalong naging komplikado ang sitwasyon nang isulat ni Guri ang pangalan ni Yuzu sa kiss note. At silang apat ngayon ay magsasama na habang buhay, bilang bahagi ng harem ni Seiji. Kinabukasan, katika't takot na inistok ni Yuzu si Akane mula sa labas ng kanyang bahay nang bigla siyang hinarang ni Guri at sinabi kay Yuzu na gusto niyang makilala pa siya dahil nine trigger siya dito. Samantala, si Seiji ay inatake ni Akua, ang kanyang nakababatang kapatid na babae. Habang dumating si Akane at nasaksihan ito, muntik nang putuli ni Akane ang ulo ni Akua, buti na lang at nasabi ni Seiji na kapatid niya ito. At agad na nagbago ang ugali ni Akane habang ipinakilala niya ang kanyang sarili kay Akua bilang mapapangasawa ni Seiji. Ngunit, sinabi ni Akua ang kanyang pagkasuklem sa kanyang kapatid at umalis siya. Nang dumating sina Seiji at Akane sa paaralan, nalaman nilang Siguri at Yuzu ay nagpapatakbo ng isang uri ng Love Consultation Club. Kung saan lihim nilang ipinapares ang mga estudyante sa kanilang mga crush sa pamamagitan ng pagsusulat ng kanilang mga pangalan ng magkasama sa kiss note. Nang makita ito, agad na kinumpis ka ni Seiji ang kiss note at sinabihan si Guri na huwag paglaruan ang mga damdamin ng mga tao. At pagkatapos umalis ni na Seiji at Akane, tinanong ni Yuzu si Guri kung bakit siya nakikipaghangout sa isang tall na si Seiji at sinabi ni Guri na, kahit isa siyang anghel, wala siyang alam tungkol sa pag-ibig at pakiramdam niya ay mas matututo siya tungkol dito sa pamamagitan ng pagsama kay Seiji. Di nagtagal, nakahanap si Naguri at Yuzu ng isang tula ng pag-ibig. Iyon ay palihim na isinulat ni Kusunoki, isang guro sa kanilang paaralan, na sa kasamaang palad ay pumasok sa silid habang binabasa ng dalawang troublemaker ang kanyang tula. Si Kusunoki ay lalong napahiya, nang si Marie, ang kanyang love interest, ay pumasok sa silid kasama si Seiji at Akane at sinabi ni Marie sa kanyang sensei na ayusin ang kanyang hitsura, habang siya mismo ang nag-ayos ng damit nito. Dahil dito, napagtanto ni Nayuzu at Seiji na may nararamdaman si Kusunoki para kay Marie, ngunit dahil sa pagbabawal ng relasyon ng isang guro at estudyante, nagpa siya hanggang na magdaos ng isang meeting upang pag-usapan kung paano sila makakatulong para ma-develop ang pag-iibigan ng dalawa. Lahat ng mga babae ay naniniwalang bagay si Kusunoki at Marie, ngunit naisip ni Seiji na dapat muna niyang malaman kung ano ang nararamdaman ni Marie. Iniimbestigahan naman ni Nayuzu at Guri si Kusunoki upang malaman ang tungkol sa kanya para matulungan siyang may parating ang kanyang nararamdaman kay Mari. Ngunit humantong lang ito sa pagtakas ni Kusunoki. Hindi sinasadyang nakita niya si Seiji na nakikipag-usap kay Mari, kung saan narinig niyang sinabi ni Mari na hindi angkop na magkarelasyon ang guro at estudyante, at kapatid lang ang tingin niya kay Kusunoki. Pagkatapos ng klase, gumawa si Guri ng master plan para kidnapin si Mari, at para iligtas siya ni Kusunoki, upang mapaibig niya si Mari. Ngunit mabilis na nabisto ang kanyang plano nang agad siyang makilala ni Mari. Ang masama pa, pareho silang na hostage ng mga totoong bank robbers. Nang dumating si Yuzu, akala niya ay part ito ng plano, at sinabi kay Kusunoki na ipaglaban ang kanyang pag-ibig at talunin ang mga bank robbers. Ang mga ito ay nakatayong nalilito habang nakikinig sa pagsasalita ni Yuzu, hanggang sa magalit sila at itinutok ang kanilang baril sa kanilang mga bihag, ngunit walang pakialam ang dalaga. Hindi nagtagal ay sumabat na din si Marie at nakikisigaw na din katulad ni Yuzu sa pamamagitan ng paghikayat kay Kusunoki na gawin ang kanyang makakaya. Biglang umilag si Marie upang masuntok ni Kusunoki ang magnanakaw pero ito ay walang silbi dahil ang suntok ni Kusunoki ay masyadong mahina. Ngunit hindi napigilan ni Marie na purihin ang kanyang katapangan habang nasa likod pa rin nila ang mga magnanakaw at di nila ito pinapansin. Biglang dumating si Akane at nang makitang nanganganib ang buhay ng kanyang magiging asawa, ginulpi niya ang mga magnanakaw sa bangko, habang karamihan sa mga tao, at maging ang mga pulis, ay nanonood sa takot. Matapos ito, nagkaroon ng lakas ng loob si Kusunoki na sabihin kay Marie na sana balang araw ay maging sila, kapag hindi na sila estudyante at guru. Pinigilan siyang magsalita ni Marie at sinabing iyon naman talaga ang plano. Naumaasa siyang aamin si Kusunoki sa kanya pagkatapos ng graduation. Nung araw ding yun, sinabi ni Marie kay Seiji na matagal na niyang mahal si Kusunoki, at dati pa niyang sine seduce ito. Naisip naman ni Seiji na para itong isang manipulative devil, at napagtanto din niya na hindi nila kailangan ng kiss note para masigurado ang kinabukasan ng couple na ito, na ikinagalit naman ni Guri. Samantala, pinapanood ni Akuwa ang lahat ng ito mula sa malayo. Kinagabihan, nanaginip si Akuwa tungkol sa isang pangyayari noon kung saan iniligtas siya ng kanyang kapatid mula sa kakaibang nilalang. Ngunit nang magising siya, nalaman niya mula kay Guri na ang kanyang kapatid ay mayroon ng tatlong girlfriend, at galit siyang iniscrap ng toothpaste ang kanyang mga mata. Habang papunta sa paaralan, lumitaw ang kakaibang nilalang mula sa panaginip ni Akuwa, at nagsimulang habulin siya at ang iba pang mga babae. Habang si Yuzu ay agad na nakatakbo palayo, si Akuwa naman ay di makakilos sa takot. Nang malaman ni Seiji ang tungkol sa pagbabalik ng kakaibang nilalang, agad siyang tumakbo upang iligtas ang kanyang kapatid. At natagpuan itong nagtatago sa parehong punong pinuntahan niya noong bata pa sila. Samantala, tawa ng tawa si Guri nang malaman na ang nakakatakot na nilalang na humahabol sa kanila ay isa lang palang baliw na penguin. Agad niyang pinagsisihan ang pagtawa niya ng patumbahin siya nito. Pagkatapos ay nakiusap si Seiji kay Akuwa na tumalon sa kanya, tulad ng ginawa niya noong sila ay mga bata pa. Habang ang penguin ay nanockout at dinala ng riot police sa pagtatapos ng araw, iniuwi ni Seiji ang kanyang kapatid, habang inalala ng dalawa ang kanilang pagkabata. Ngunit akala ni Seiji na sa wakas ay magkakasundo ulit sila, sinaktan siya nito at tumakbong palayo na nahihiya, at naiwan siyang nagtataka. Kinabukasan, sinabi ni Guri na edate siya ni Seiji para matuto pa siya tungkol sa pag-ibig. Sa totoo lang ay naging masaya ang kanilang date, ngunit naputol ito nang makatagpo sila ng isang lalaki na nakikipagtalo sa ilang babae, na inaakusahan siyang babero. Nang sampelan ng isa sa mga babae ang lalaki, sinubukan niyang gumanti, ngunit agad itong pinigilan ni Seiji. Kaso ang kanyang pagkabayani, ay mabilis na nagbackfire nang mapagit na siya sa marahas na pag-aaway. At ang mas malala pa, ang kiss note ay aksidenteng nasunog. Nang bumalik sina Seiji at Guri sa bahay, tinanong nila si Coralie kung ano ang dapat nilang gagawin. Ngunit inamin niya na wala siyang ideya dahil ang kiss note ay hindi pa nawasak kailanman. Sinabihan din ni Coralie si Guri na isang palpak na anghel isa lang ang nakikita niyang kahihinat na nito, na si Akane at Seiji ay hindi na immortal at si Seiji ay malaya na ngayon mula sa mga psychotic na babae. Kinabukasan sa paaralan, hindi pinansin ni Akane si Seiji ng buong araw. Naisip niya na nawala ang lahat ng nararamdaman ni Akane para sa kanya dahil sa pagkasunog ng kiss note. Ngunit nang imbestigahan nila ito sa pamamagitan ng paghahanap sa lahat ng iba pang mga couple na nilikha ni Guri gamit ang kiss note, na syempre ay pawang mga lalaki, napagtanto nila na sila ay nagmamahalan pa rin sa kabila ng pagkasunog ng kiss note buti na lang, nakatanggap si ng isang bagong kiss note sa anyo ng isang smartphone. Nakita naman ni Seiji na papalapit si Akane sa kanya na may nakakatakot na aura. Pero hinalikan siya nito, na ikinagulat niya. Ipinaliwanag niya na hindi niya ito pinansin dahil nabasa niya sa isang magazine na mababaliw ang kanyang kasintahan at hahabulin siya, ngunit galit siya ngayon kay Seiji dahil hindi niya ito ginawa. Pagkatapos ay sinaksak niya si Seiji, na hindi na immortal. Ngunit sa kanyang sorpresa, hindi siya namatay dahil isinulat muli ni Guri ang lahat ng kanilang mga pangalan sa bagong kiss note, at muling magsasama silang apat habang buhay. Kinabukasan sa paaralan, si Naguri at Seiji ay nilapitan ni Shikami, na humihingi ng kanilang tulong tungkol sa problema sa pag-ibig. Ngunit hindi niya alam ang pangalan ng kanyang crush, kaya naman hindi magamit ni Guri ang kiss note para makatulong. Kinahapunan, sa kasamaang palad ay sinipon si Seiji, at ang pagtulong ni Akane sa kanya ay nagdulot ng inggit at puot sa mga lalaking kaklase. Pagkatapos ng klase, nakipagkita si Seiji kay Shikami mag-isa dahil wala si Guri, at habang naglalakad, hindi sinasadyang ibinunyag ni Seiji na siya at ang kanyang mga psycho girlfriends ay walang kamatayan. Napagtanto ni Guri na nawawala ang kanyang kiss note. Kasabay nito, ang utu-utong si Seiji ay dinala ni Shikami sa isang madilim na pabrika na parang isang homicidal maniac, at pinatunayan ni Shikami na isa nga siyang ganon. Inilantad niya ang kanyang tunay na pagkatao bilang isang psycho na may kulay pink na buhok. At sinimulang saktan si Seiji para malaman kung paano nagawa ni Guri ang imortalidad. Sa ibang dako, sinabi ni Guri kina Akane at Yuzu ang tungkol sa nawawalang kiss note at ang bigla ang pagkawala ni Seiji, pati na rin ang kanilang pag-uusap ni Shikami. Nang marinig ang pangalang ito ay napuno ng galit si Akane, at si Yuzu ay nanginginig sa takot dahil si Shikami ay pinsan nila. Habang si Shikami ay patuloy na nagtatanong kay Seiji, si Akane ay biglang dumating at nakapasok sa kinaroroonan nila sa paggiba ng konkretong pader. Ngunit sa kabila ng kanyang kahangahangang lakas, napigilan pa rin siya ni Shikami nang gamitin niya ang kakaibang kapangyarihan. Sa kabutihang palad, dumating si Yuzu upang pigilang lumaki ang gulo, na sinundan ni Guri na nakasuot ng crab costume sa di malamang dahilan. Nang makita siya, agad na ibinalik ni Shikami ang kiss note at nakiusap kay Guri na idagdag siya bilang isa sa mga psycho girls ni Seiji dahil baliw na baliw siya sa kanya. Nakakagulat na tinanggihan ni Guri ang kahilingang ito dahil alam niya na si Shikimi ay di nakakaramdam ng pagmamahal. Biglang nakatanggap si Shikimi ng isang misteryosong tawag mula sa ina ni Akane at pagkatapos ay umalis kagad. Ka Ngunit bago umalis, nangako siyang balang araw ay magigi siyang isa sa mga psycho girls ni Seiji. Ilang sandali, si Seiji ay natagpo ang hindi humihinga, at ilang sandali pa, nagising siya sa langit, kung saan nakita niya si Coralie, na dinala siya upang makita ang isang clumsy old geezer na nagngangalang kami, na siyang kasalukuyang Diyos, at ang ama ni Guri. Ipinaliwanag ni kami kay Seiji na papalitan siya ni Guri bilang bagong Diyos balang araw, at inatasan si Seiji na ituro sa kanyang anak ang lahat tungkol sa tunay na pag-ibig. Samantala, umiyak si Akane sa pagkamatay ni Seiji, at nagbanta pa siyang sasamahan siya sa kamatayan. Sa langit, ang usapan ni na Seiji at kami ay naputol ni Mao, ang kasalukuyang pinuno ng impyerno, na nagpahayag na talagang gusto niya si Guri na maging kahalili niya kaysa kay kami, dahil siya ay talagang kalahating demonyo at kalahating anghel. Ngunit sa nakikita niya, sinabi ni Seiji na naniniwala siyang hindi magiging interesado si Guri sa alinmang posisyon, dahil iba ang kanyang personalidad. Parehong soymang ayon si Nakami at Mao na si Guri ay isip bata pa rin. At pinabalik ni kami si Seiji sa Earth upang turuan si Guri tungkol sa tunay na pag-ibig. Samantala, lumuhad si Yuzu para SCPR e si Seiji, ngunit nagkauntugan sila nang siya ay mabuhay muli. Agad siyang niyakap ni Akane ng sobrang higpit na halos ibalik siya nito sa langit. Pagkalipas ng ilang araw, pinadalo ni Guri si Seiji, Yuzu, at Akane sa isang horror event sa paaralan na magaganap sa gabi, kung saan nakaranas sila ng lahat ng uri ng nakakatakot na mga bagay, kabilang ang isang weird na magjowa na iginiit na kailangan nilang mang ghost hunt upang mapatunayan ang pagmamahal nila sa isa't isa. Nang sila ay nagtakbuhan mula sa tila mga totoong mga multo, sina Akane at Guri ay naiwan sa rooftop ng paaralan, kung saan tinanong ni Akane si Guri kung talagang mahal niya si Seiji, ngunit di sigurado si Guri at yun ay nagpagalit kay Akane at sinabing layuan na niya si Seiji simula ngayon. Samantala, si Yuzu, nakasama ni Seiji, ay hindi may galaw ang mga paa sa takot. Kaya inalok siya ni Seiji na buhatin siya at napilitan naman si Yuzu na pumayag. Ang dalawa ay nagkaroon ng wholesome moment. Nang matapos na ang horror event, inisip ni Guri ang sinabi ni Akane, at nakaramdam siya ng kalituhan ng kanyang damdamin. Pagkaraan ng ilang oras, inanyayahan ni Guri si Seiji na pumunta sa isang festival, ngunit tumanggi si Seiji dahil may plano na sila kasama si Akane at Yuzu at ito ay kinagalit ni Guri habang nagdadabog sa isang bookstore, nakatagpo si Guri ng isang mabait at gwapong lalaki, na humiling sa kanya na makipag-date. At sa kabila ng pagsang-ayon niyang makipag-date sa gwapong lalaki, di maiwasan ni Guri ang kanyang sarili na ikumpara ang lalaki kay Seiji. At dahil tumanggi si Seiji na sumama sa kanya, inimbitahan na lang ni Guri ang kanyang kadate sa festival. Habang nanonood ng Fur Eworks kasama ang gwapong lalaki, sinubukan siyang halikan nito, ngunit tinanggihan nito ni Guri dahil hindi niya maiwasang isipin si Seiji. Matapos takasan ang kanyang kadate, nakasalubong ni Guri si Seiji, na nagpa siya ng pumunta sa festival upang pasayahin siya. At sa kabila ng maraming kapintasan ni Seiji, hinalikan siya ni Guri at napagtanto na siya ay masaya kapag magkasama sila. Nabunyag na ang kadate ni Guri kanina ay nasa ilalim ng kontrol ni Mao, na sinusubukang sirain ang relasyon ni na Seiji at Guri. Makalipas ang ilang oras, nag-away si Naguri at Akane sa labas ng paaralan dahil kay Seiji. Si Akane ang nanalo at naglakad sila papasok sa school habang naiwan si Guri nalaman ni na Seiji at Akane na si Shikami ay isa ng opisyal na estudyante sa kanilang paaralan, dahil inutusan siya ng ina ni Akane na bantayan si Seiji. Nang araw ding iyon, niyakap ni Yuzu si Seiji sa hagdanen upang kumbinsihin ang sarili na wala itong nararamdaman para sa kanya sa kabila ng kanyang magkasalungat na damdamin. Sa pagtatapos ng araw, sinabi ni Yuzu na gusto niyang makawala kay Seiji, ngunit hindi niya siya kinamumuhian. Pagkalipas ng ilang araw, masaya si Seiji na nasolo niya ang bahay sa unang pagkakataon, dahil umalis ang kapatid para sa isang sleepover. Ang problema, Magkakasunod na dumating sa bahay sina Akane, Guri, Yuzu, at Shikimi nang hindi ipinaalam sa kanya. At pagkatapos ng isa at nakakapagod na araw kasama ang mga babae, sinubukan ni Seiji na maligo para makapag-relax man lang, ngunit ang kanyang privacy ay walang pakundangan na nag-ambala. Lumipas ang gabi, ang mga babae ay natutulog sa kwarto ni Seiji, habang siya ay natutulog sa sala. Ngunit nang magising siya, nalaman niyang lumipat ang apat na babae sa sala katabi niya. At nang bumalik si Akua, pinarusahan niya si Seiji nang makita siyang katabi ng mga psycho girls. Makalipas ang ilang araw, nalaman na nawawala si Guri ng mahigit na sa isang linggo, nalabis na ikinatuwa ni Akane dahil matagal niyang masusolo si Seiji. Sa paghihinala ni Seiji, si Shikami ang may kagagawan noon. Kaya hinarap siya ni Seiji sa locker room ng paaralan. Sa halip na kumprontahin si Shikami, nilaplap siya nito, habang si Guri ay lihim na nanonood mula sa labas. Sa isang pagbabalik tanaw, ipinagtapat na dati ni Guri kay Shikami na may kulang sa pagitan nila ni Seiji, na naging dahilan upang imungkahi ni Shikami kay Guri na iwasan na si Seiji at obserbahan na lang ang kanyang relasyon sa iba pang mga babae. At habang pinapanood ang kanyang relasyon sa iba, si Guri ay nakaramdam ng kirot sa kanyang puso. Sa school, sina Akane at Yuzu ay mabilis na dumating upang iligtas si Seiji, habang inihayag ni Shikami na si Guri ay nadidepressed. Ito ay nakapagpabago sa anyo niya at naging anyong demonyo pagkatapos na manipulahin ni Namaw at Shikami si Seiji upang saktan ang puso ni Guri pagkatapos ay walang pakialam niyang ibinalita na wala na ang dati niyang pagkatao, at kasalanan ni Seiji ang lahat. Umalis siya makalipas ang ilang sandali, at ginugol ang oras sa paghihiwalay sa maraming kopol na pinagsama niya sa pamamagitan ng kiss note habang siya ay isa pang anghel. Samantala, kinumbinsi ni Yuzu si Seiji na samahan siya sa pagliligtas kay Guri, ngunit tumanggi si Akane na samahan sila dahil ang tingin niya kay Guri ay isang karibal at matutuwa siyang makita si Guri na mawala. Gayunpaman, dinala ni Coralie si na Seiji at Yuzu sa langit, kung saan iminungkahi ni kami na maglakbay sila sa impyerno upang makuha si Guri. Samantala sa impyerno, tinanggihan ni Guri ang kahilingan ni Mao na maging bagong jablo, na nagpaalala kay Mao sa ina ni Guri na nagretiro bilang jablo upang pakasalan si kami at sa huli ay ipanganak si Guri. Sa ibang lugar, si Seiji, Yuzu at Corley ay nakalusot sa impyerno nang hindi nabibisto sa pagkukunwari bilang mga negosyante. Ngunit agad itong binisto ni kami kaya gusto agad nilang makatakas. Biglang sila ay iniligtas ni Akane, na nakarating sa impyerno matapos siyang hindi makahinga sa pag-iisip na si Seiji ay ikakasal at may mga anak sa ibang babae. At nang makarating na sila kay Guri, nakiusap si Seiji na bumalik na siya sa normal. Ngunit sa kabila ng pag-angkin ni Guri na ang kanyang lumang masayahin na sarili ay patay na, nakita niya ang kanyang sarili na nakikipagkulitan kay Seiji tulad ng dati. At ito ay nagpakita sa kanya na si Guri ay hindi paganap na isang demonyo. Samantala, nasisiyahan si Shikami na panoorin si Guri na nagdurusa at di nakabilang sa Psycho Girls ni Seiji. At habang dinadama ang kanyang magkasalungat na damdamin at labis na emosyon, hinimetay si Guri, at tumalon si Seiji mula sa gusali ng opisina upang saluhin siya ang kanyang mga pakpak ng demonyo ay napalitan ng mga pakpak ng anghel, habang siya ay bumalik sa normal. Pagkatapos ay napagtanto na ang kanyang magkasalungat na emosyon ay dulot ng kanyang pagnanais na hindi lamang mahalin si Seiji, ngunit upang mahalin siya pabalik. Ang kanilang nakakakilig na sandali ay biglang natapos sa pamamagitan ng paghahagis ni Akane ng kutsilyo sa ulo ni Guri. Nasinunda ni Guri ng isang nakakabaliw na pangako, na balang araw ay edadagdag si Shikami sa Psycho Girls ni Seiji kung magpapakabuti siya, at ito ay lalong nagpagalit kay Akane. Kinaumagahan, pumunta si Seiji sa paaralan kasama ang apat na babae doon ay pinatay na niya ang pag-asang mamumuhay siyang payapa kasama ang apat na baliw na babae Salamat sa panonood ng anime recap na ito huwag kalimutang mag-subscribe